Nga pala, anong totoong pangalan mo? Mark yung totoong pangalan ko. Ano? Mark. Alam ko kung sino ka eh. Kabaw mo din siya! Alam ko kung sino ka eh, no? Ba't mo ako kilala? Siyempre, yun. Siyempre, alam ko yun. Ba't mo nalaman? Siyempre, may YouTube ka, di ba? Hindi, idol ko yun. Kaya nga, ganyan yung pangalan ko eh. Kanina ka pa bang naglalaro? Bago lang, first game lang to. First game mo to? Sige, sige. Oo. Ano ba tayo? Play safe Bisaya ba tayo? ka, Bisaya, Tagalog. Tagalog ako. Ano ako? Tagalog. Marikina. Oh? Asa na Marikina alam? Ha? Tagalog ka, di ba? Oo, Tagalog ako. Ayun, hindi ka nagbibisaya. Bakit? Para di ako mahirapan magbisaya. Ayaw Tagalog. Okay lang yan. Pa-practice ka. Saan mo gusto mag-drop? Ikaw na mag-mark. Mukha, yun eh. Dyan, para ano. Gusto mo ba ng play safe or ano? Bahala po. Hindi ako marunong eh. Pagbuhat na lang. Okay lang yan. Tara. Lingaw ka ni Ron ba? Kaila sa nako. Kitig na wing si Cookie ko. Ano ako? Shit. Lahat na narating ni Kuya Jason. Ano yan? Ducking identity. Alright. Sana manalo tayo. Hindi pa ako nananalo ngayong araw. First game na ako lang to eh. Okay lang yan. Minus. Ano ka na ba? Anong rank mo? Platinum 2 pa ata. Pero last season anong rank mo? Diamond 10. No, ano ko lang eh. Grandmaster ko lang. Ganda. Hindi naman sa magaling, ano lang. May mga nagbubuhat lang din sa akin. Dami kasing cheater eh. Yun sabi nila, oo. May level 3 bag dito. Meron na kasi. Oh, that's good. Di extra to. Meron na ako. Grabe, walang baril. Tapos na ako AN. Nice. Sa isang laro, ilang kills ba yung kaya mo? Mga most kill ko 9 lang. Di ako marunong eh. 9? Hindi, marami na yung 9. Maganda nga yung 9 eh. Kasi ano eh. Isa na lang, 10 na. Oo nga eh, kaso nga lang, daming mga... Saka dalawa, 11. Joke yun. Namamatay. Namamatay din yung joke ko. Pero okay lang. Ay. Charot-charot din. Ay, naku. Nga pala, anong totoong pangalan mo? Mark yung totoong pangalan ko. Ano? Mark. Alam ko kung sino ka eh. Kabaw mo din siya! Alam ko kung sino ka eh, no? Ba't mo ako kilala? Siyempre, yun. Siyempre, alam ko yun. Ba't mo nalaman? Siyempre, may YouTube ka, di ba? Hindi, idol ko yun. Kaya nga, ganyan yung pangalan ko eh. Sos. Pubg. Di nga, yung totoo nga, okay lang naman eh. Magbisaya lang kaya ta.
Pili na ako katanaw na siya sa live. Kapoy kay kong Tagalog yun. Hindi nga ako marunong mag-Bisaya. Ba't ba ako... Uy! Pili ako katanaw na siya sa live ah. Wait lang ha, saglit lang. Ah, sige. Oy, alam ko kung sino to. Shit! Oh my God! Hoy, wag kang magmura. Ba't ka nagmumura? Sorry. Sorry. Oh my God. Ay, pauya. Kailan na ako sa live! What the heck? Hello, wait lang po. Wait lang. Kuya po, sorry po. Idol po kasi, idol kasi namin kayo kuya eh. Kaya yun. Join kami sunod. Ano guys? Tama na ba guys? Is it enough? Okay na ba? Ay, Jason. Mark. Mark man siya. Pwede ba? Mark man siya. Huwag kang tumawag mo kung magtawanan. Grabe ka. Hindi ako tumatawa. Ba't naman ako tatawa? Ay, huwag kang alam. Nanonood ako sa live mo. Gagit ka. Ano? Gano'n natin sa... Hi, Dai! Hi, Angeline! Batia, KJ, magay ka eh. Gi-search? Kuya, wait lang. Gatanaw ka. Naka-rifle mo? Dara oh. Naa. Nagina sa di mo. Ay! Ah! Kuya, wait lang. Gagit. Sabi ko na nga eh. Sabi na. Mark Logan. Ay, wag mo sabihin pangalan ko. Oh my God. KJ. Sabi, anak ka, Angeline ka. Ay, nagtagalog eh. Bisaya na ta kay Murag kapoy na Tagalog. Nandito ko ni mo, kapoy na kong Tagalog. Kapuya ah. Taga-asa di ka day? Taga Mingla rami. Taga tong. Ah, nara de bon resibo de. Oo. Mao ba? Wala lang ko kita ni mo sa kuan pag sinulog. Mga mo, di ba? Pag sinulog. Oh, narami sa may manggo. Taga Cebu ra magug ko, nara manggo dapit sa may kon. Lahog. Wala man kita imo man. Tago man ka. May di ay. Hala, wait lang. May Tao kila dira. ay, may kontra dira, may kontra. Lagi. Mura. Ah, Tagalog na lang noon ko noon. Ang kalimot ginawa ha. Walker na eh. Wala normal game. Gaduwa rata mo eh. Guys. Iya ako sa mga live. Wala may tao dre. Ato tag-create na? Tara. Wala na, di ako pang loot eh. Ganiyarta si pang loot. Ay, Dah. pero nandito sa kakan at bang. Ano na, motor. Wala ni ambak siya. Yun. Wala amaw niya.
Ambag siya sa dagat! Aray! Hello, my friend! Ano to siya? Kalimot ang ginhawa. May ambag na siya nun. Ammo. Bago lang. Nasa bago lang. Ando no? Nasa sa likod. Asa sila? Murag na ara mo to dira. Nakita nito ako ganyan yung ulo. Nabito to. Naikar. Move garo ta. Pagsaha ka jud lang. Alin na. Sa nipa ko an. Ako sa nipa na nakajud. Move ta kay pati ka na nga nga kontra. Am ka. Tara. Muha na. Ay na. Tagak mo. Hindi pa siya. Duulan na lang para mamatay. Tara. Na 8 times ito ganiya. Bot. Oh, sige. Ano mamatay? Kayo. Anong out? Na-dry. Tata. Salita. Patay naman. Sana sinabi mo. No pa your PG dre oh. Grabe nagana good. Muna na. Lidri. Mag-party sa tayo. Party. Sayo sa party. Yeah, come on. Yeah, come on. At ano mo sa live ro no? Oh, syempre. Timingan ni mo pag-invite na ko eh. Abi na kukuan. Basta Jason Gaming gali mag live on share. Asa mo ning kontra eh. Dara. Tara, sa babaw. Hala, gagi. Sana lang atong kontra. Inom lang soft drinks ay. Try.
Thank you! Thank you! Thank you! Thank you po talaga. Oh my God! You're welcome! Nice game, Angeline! Thank you po, kuya! You're welcome! Salamat sa game. Salamat din po sa pag-invite. Thank you, grabe. Salamat yun, grabe. Dukay lagi nila mong giantom. Tagal din ang pinapangarap.